Pinaalalahanan po ng DOH Ilocos Region ang publiko na pairali ng iba yung pag-iingat sa paglangoy ngayong papalapit na ang tag-init upang maiwasan ang anumang aksidente sa tubig. Kaugnay nito, hinihikayat po ang mga pamilya na sundin ang 5Bs para sa kaligtasan habang naliligo o lumalangoy. Kabilang dito ang pagbabantay at hindi pag-iiwan sa mga bata habang nasa tubig, paggamit ng salbabida o angkop sa floating or flotation devices at pag-iwas sa mga pag-inom ng alak bago o habang lumalangoy. Pinapayuhan din ang publiko na maglagay ng harang o barrier sa mga anyong tubig malapit sa bahay at takpan ang mga drama na maaring pagbulan ng aksidente. Bukod dito, binigyang din ng DOH Ilocos Region ang bystander intervention kung saan dapat unahin ang sariling kaligtasan at gumamit ng panligtas o humingi ng tulong sa halip na agad na lumusong sa tubig kapag may insidente ng pagkalunod. IFM News. IFM News. IFM News.